po, dalagang bukid, 160 po ang per kilo. Ano naman po, meron pong pugita. 200 pesos po atong presyo yung bangos po, 180 pesos po. So dito po meron pong tindang bisugo, 200 pesos po ang per kilo. 200 pesos po ang per kilo po ng bisugo. Pinagkakaguluhan po. $100 po ang per kilo. Tapos may bangus din po. So ang presyo po dito ng tilapiyang Batangas po is 130 pesos. Ganyan kalalaki po yung tilapia. Tapos meron din po gulyasan.